Matagal na po namin gustong magkaanak, pero hanggang ngayon hindi pa rin kami binibiyaan. Nagpatingin na ba kayo sa doktor? Sinubukan na po namin ang lahat pa. Pero ang sabi ng doktor, may problema raw sa ovary si Christina. Bakit hindi nyo subukang sumayaw sa ubando? Yung fertility dance na tinatawag nila. Baka sakaling magkaroon ng himala. Totoo po ba yun pa? Walang mawawala kung hindi susubukan. Kailangan lang ng pananampalataya. Palagay mo, Han. Pero malayo ang Bulacan. Kakayanin mo ba? Mabilis ka pa naman mapagod. Kahit malayo pupuntahan ko, susubukan ko. Magkaanak lang tayo. Han, baka naman hingalin ka. Kaya mo ba talaga? Kinakaya. Exercise ko na rin to. Kanina ka pa sayaw ng sayaw. Hindi ba't gusto nating magkaanak? Kaya gawin ang dapat gawin para matupad ang hinihiling. Sa bagay, ibibili muna kita ng maiinom. Sige, Han. Salamat. May gusto ka bang kainin? Hindi. Okay na ako kahit tubig lang. Sige, yan ka na muna. Santa Clara, Pinong-Pino, ang pangako ko ay ganito. Pagdating ko po sa ubando, ay magsasayaw ng pandango. Abaruray, abarinding, ang pangako'y tutuparin. Abaruray, abarinding, ang pangako'y Hindi ko na kaya! Han, konting tiis na lang. Lalabas na si baby. Kumapit ka lang. Mrs., konting iri pa. Kaya mo yan. Dok! Hindi ko na po kaya! Kaya mo yan. Maniwala ka sa sarili mo. Han, lumalabas na. Lumalabas na ang ating anak. Talaga? Oo. I love you, Han. I love you too. Congratulations, Mrs. It's a boy. Maraming salamat po, Dok. Thank you, Doc. Dear love, naging mahirap ang aking pagbubuntis. Salamat sa Diyos ay maluwalhati ko namang nailuwal ang baby boy namin ni Jules. Si Luis ang pumuno sa kakulangan ng pamilya namin. Ngunit habang lumalaki, ay naging kapansin-pansin ang mga kakaiba niyang gawi na tila hindi normal para sa mga tulad niyang bata. Isang bagay na magpapabago sa takbo ng aming buhay. Palagi mo na lang pinapaikot yung mga toys mo. Kahit itong dinosaur, pinapaikot mo lang. Hindi ganyan laruin yan. Ganito. Tingnan mo, anak. Ganito, oh. Nga! Luis, nakikinig ka ba? Luis, tingnan mo muna to kung paano to gamitin. Luis. Sige, maglaro ka lang dyan kung paano mo gustong laruin yan toys mo. Oh, nakabusangot ka. Hindi kasi ako pinapansin na Luis. Abay, oo nga. Sa tuwing nilalaro ko ang apo ko, ay parang hindi siya tumitingin sa akin. Anak, napansin ko lang. Bakit parang hindi pa rin nagsasalita si Luis? 2 years old na siya. Magti-3 na nga nitong December. Di ba dapat nakakapagsalita na siya tulad ng mga kaedaran niyang bata? Tinuturuan niyo bang mag-asawa ang apo ko? Tinuturuan naman namin siya ng mga basic words pa. Baka naman delayed lang talaga kasi lalaki. Iba-iba naman ang mga bata. Hindi lang naman yun ang napapansin ko, anak. Anong ibig mong sabihin pa?
Hindi ko alam kung ako lang ang nakakapansin pero kapag nasa trabaho kayong mag-asawa, grabe siya kung magwala. Talagang ang tagal at hindi tumitigil. Minsan naman pumapalakpak siya. Ano namang mali sa pagpalakpak pa? Hindi normal ang pagpalakpak niya. Hindi ko po maintindihan. Dahil kung tayo, palad ang ginagamit, sa kanya buong katawan niya ang gumagalaw. May pagyuko pa siya kapag tuwang-tuwa. Minsan nga tumitingkayad siya habang naglalakad na parang hindi nakakaramdam ng takot na masaktan. Basta, hindi ko maipaliwanag. Ayoko mang isipin pero parang may mali sa apo ko. Hindi ko lang matukoy kung ano. May mali? Kailan niyo pa yun napansin? Abay matagal na anak. Hindi ko lang mabanggit sa inyo at baka masamain ninyo. Pero nag-aalala na talaga ako sa kalagayan ng aking apo. Ang totoo po niyan, gusto ko na rin talaga mapatingnan si Luis sa pediatrician. Wala lang talaga kaming oras dahil sa trabaho. Trabaho? Opo, alam niyo naman pa, pinag-iipunan na rin namin ang pag-aaral ni Luis. Anak, ang trabaho nandyan lang. Mababalikan at mapapalitan pero ang paglaki ng inyong anak ay wala nang balikan. Kailangan nating alamin kung normal nga ba ang ipinapakita niya habang siya'y bata pa. Sige po pa, pag-uusapan po namin ni Jules. Mabuti kung ganon. Huwag niyo nang patagalin pa ha. Hindi pa rin ba siya nakakapagsalita? Hindi pa po, kaya napagpasyahan na naming mag-asawa na patingnan sa inyo si Luis. Ilang taon na siya? Magti-3 na po ngayong December. How about interaction? Nakikipaglaro ba siya sa ibang bata? Hindi po, Dok. Mas focus siya sa ginagawa niya at parang hindi niya po napapansin ang mga tao sa paligid niya. Kahit pa nakikipaglaro ang papa niya o lolo niya sa kanya. Okay. Pasensya na po sa kalikutan ng aming anak, Dok. Ganyan po talaga siya kahit sa bahay. Parang hyper at paulit-ulit ang ginagawa. No, it's okay. Naiintindihan ko. Ganyan talaga sila. Luis, behave ka lang. Han, dalhin mo na nga rito si Luis, baka masira niya yung hinahawakan niya. No, hayaan niyo lang siya. It's fine. Dok, anong assessment niyo sa kanya? May problema po ba ang anak namin? Actually, ang ginawa natin sa kanya ay tinatawag na ADOS. ADOS? Ano po yun, Dok? Autism Diagnostic Observation Schedule. Isang assessment na ginagawa para ma-diagnose kung ang bata ay nasa autism spectrum. Yung mga pinalaro ko sa kanya tulad ng puzzle ay parte ng assessment. Tinitingnan namin ang mga red flag sa bata kung siya ba ay may sign ng autism. Ano pong lumabas? I'd be frank, Mr. and Mrs. Madrigal. Base sa assessment na ginawa natin at sa developmental delay na pinapakita ni Luis, lumalabas na meron siyang mild ASD level 1. ASD? Sa madaling salita, may autism ang inyong anak. Dok, nagbibiro ka lang, di ba? Paano magkakaroon ng autism ang anak ko? Autism? Pero paano? May nagawa ba akong nakakasama sa kanya nung ipinagbubuntis ko siya? Napabayaan ko ba ang anak ko? Kasalanan ko kung bakit nagkaganito si Luis. Napakawala kong kwentang ina. Han, huwag mong sisihin ang sarili mo. Sino? Ako yung may problema. Katawan ko ang may problema. Baka naka-apekto yun sa pagbubuntis ko kaya nagkaganyan si Luis. Anak, walang may kasalanan. Walang may gusto nito. Nandito na tayo sa sitwasyon na ito. Ang tanging magagawa na lang natin ay tanggapin at harapin ang katotohanan. Diba at sinabi ng doktor na may mga therapy at interventions para sa kondisyon ng anak nyo. Han, hindi dapat tayo panghinaan at mawalan ng pag-asa. May awa ang Diyos.
Kung espesyal ang apo kong si Luis, bigyan din natin ng espesyal na pagtingin at atensyon. Luis, gusto mo ng cotton candy? Cotton candy! Oh, sige, ibibili kita. Dito ka lang ha? Okay! Whee! Ano ba yan? Tumingin ka nga sa dinadaanan mo? Walang modo tong batang to ah! Pinangga mo na nga ako, nananakit ka pa! Aray! Aray! Sino bang magulang ng batang to? Sila ba ang nagturo sa'yong manakit ha? Mama! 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 Gusto mo bang paluin kita ha? Kung hindi ka dinidisiplina ng nanay mo, pues ako! Ako ang didisiplina sa'yo! Bastos kang bata ka! Bad ka! Hoy! Bakit mo inaambahan ang anak ko? Mama! Ikaw pala ang nanay. Turuan mo ng tamang asal yung anak mo. Siya nga tong nang babangga, siya pang may ganang manakit. Tapos ngayon iiyak-iyak. Pero wala kayong karapatang saktan ng anak ko. Ni hindi ko nga kinukurot yan tapos ikaw sasaktan mo lang? Kaya naman pala ganyan dahil hindi mo dinidisiplina. Wala kang alam sa kalagayan ng anak ko. May autism siya at hindi kanya naiintindihan. Sintu-sintu pala. Bawiin mo yung sinabi mo. Hindi sintu-sinto ang anak ko. Ano? Abnormal? Bakit mo naman kasi ako pinigilan kanina, Jules? Iniinsulto ng anak mo. Han, makinig ka nga. Hindi lahat ng tao ay nauunawaan ang kondisyon ng anak natin. Dahil kung titignan mo lang naman si Luis, ay akalain mo talagang normal lang siya tulad ng ibang bata. Pero walang karapatan ng babaeng yun na ang baan na sasaktan ng anak ko. Pinakiingatan natin si Luis dahil sa mga naging sakripisyo natin para lang mailuwal siya. Tapos ibang tao lang ang mananakit. Hindi lang yun. Tinawag niya pang sintu-sinto at abnormal. Hindi ba siyang abnormal dahil pinapatulan niyang batang walang muwang? Hindi nga niya alam ang kondisyon ng anak mo. Naririnig mo bang sarili mo? Huwag mong asahan na lahat na makakasalamuha ni Luis ay maiintindihan siya. Kaya nga natin siya ipinasok sa special school para makaagapay sa mga magiging pangangailangan niya kapag wala na tayo para alalayan siya. Masyado mo pang husgang babaeng yun. Hindi lang siya. Marami pang tao ang walang kamalayan sa mga taong nasa autism spectrum. Bakit ba kasi tayo pang binigyan ng ganitong anak? Hindi ko gusto ang takbo ng isip mo, Christine. Baka nakakalimutan mo na tayo ang humiling sa Diyos para pagkalooban ng anak. At si Luis, ang bunga ng taimtim nating panalangin. Pasensya na. Naiinsulto lang talaga ako sa tuwing may mga taong hindi naiintindihan ng kalagayan ni Luis. Kaya responsibilidad natin bilang mga magulang ng batang nasa autism spectrum na pangalagaan ang kanilang kalagayan at bigyan ng kamalayan ng mga tao sakaling makasalumuha din sila ng batang nasa parehong kalagayan ni Luis. Dear love, mahirap man ang aming pinagdaraanan bilang mga magulang ng batang may autism ay nairaraos din dahil sa tulong ng mga organisasyon na aming sinasalihan. Masasabi kong madami pa kaming dapat na matutunan. Kaya sana, sa mga taong hindi masyadong maunawaan ang kalagayan ng mga may ganitong kondisyon, pangunawa pa ang aking hiling. Luis, anak, salamat dahil tinuturuan mo kong maging matatag araw-araw nang higit pa sa aking inaasahan. Hindi mo man lubos na nauunawaan, pero malaki ang aming pasasalamat sa Diyos na may lalang. Hindi ka man perpekto sa paningin ng ibang tao, pero sa buhay namin, ikaw ang bumuo. Mahal na mahal ka namin. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!